Gusto mo nang mag-invest pero hindi mo pa rin alam kung paano magsimula. Naririnig mo palagi yung stock market, S&P 500, pero parang nakakalito pa rin. Don't worry, you are not alone. Alam mo ba, kahit nasa Pilipinas ka, pwede kang mag-invest sa S&P 500 at merong ilang platforms or banks na legit and accessible. Pero hindi lahat ay friendly para sa mga beginners. Later, I will show you the step-by-step kung paano mag-invest sa stock market at alin dito ang may peso option. Marami ang gustong matutong mag-invest, pero kadalasan natatakot sila or nalilito. Kaya sisikapin kong gawing simple at madaling intindihin ang konsepto ng pag-i-invest. Pero tandaan mo, education first. Hindi ito get-rich-quick scheme. It takes time, patience, and the right mindset. Pero kapag naintindihan mo ng proseso, magiging confident ka na simulan ang journey mo towards financial freedom. And trust me, it will be worth it. In this video, pag-usapan natin kung ano ang stock market, paano ito gumagana, ano ang index funds, ano ang volatility, at paano ito nakakaapekto sa investments mo. At syempre, ang step-by-step guide kung paano maka-invest sa stock market, especially sa S&P 500 kahit nasa Pilipinas ka. Hello po sa inyong lahat. I'm Pinoy Personal Finance. My mission is to educate my fellow Filipinos about saving, investing, and personal finance. Please don't forget to hit the subscribe button and click that notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Simulan na natin. Marami ang options sa Pilipinas para makapag-invest sa S&P 500. Ito ang ilan sa mga options. BDO, Security Bank, Atram via GCash or Sidbox, COL Financial, and BPI. Pero sa lahat ng yan, dalawa lang ang may peso-denominated option. Mas madali ito para sa mga beginners kasi hindi nyo na kailangan i-convert ang peso nyo to USD. Kaya watch till the end. Disclaimer lang po, this video is for education purpose only. Hindi ko sinasabi na mag-invest ka sa specific product or fund na i-mention ko. I am not affiliated with any brand. Please do your own research, invest wisely, and make sure na alam mo ang ginagawa mo. Ano ba ang stock market? Imagine mo ang stock market na parang palengke. Pero instead na prutas o gulay ang binibenta dito, ay shares o parte ng isang company. Kapag bumili ka ng stock, parang naging maliit ka na owner ng kumpanya, kahit 0.001% lang yan. Ang stock market ay lugar kung saan nagmi-meet ang mga buyers at sellers ng stocks. Halimbawa, kung gusto mong maging part owner ng Apple, Google, or even Jollibee, pwede ka sa stock market kung public listed sila. Paano ba gumagana ang stock market? Simple lang. Pag marami ang gustong bumili ng isang stock, tumataas ang presyo nito. Pag marami naman ang gustong magbenta, bumababa naman ang presyo nito. It is a supply and demand ang nagdidictate sa presyo. Pero the question is, paano ka ba kikita? Merong dalawang paraan kung paano ka kikita sa stock market. Number 1, capital appreciation. Buy low, sell high. Number 2, dividend. Ito yung share of profit na binibigay ng company sa mga stockholders. Ano naman ang index fund? Kung ayaw mong pumili sa mga specific stocks, dito papasok ang index fund. Para itong basket na may iba't ibang stocks. Usually, mga top companies or mga biggest companies sa isang market. Ang isang example nito ay ang S&P 500 na may top 500 companies sa US. Kung bibili ka ng S&P 500 Index Fund, para ka na ring may share sa Apple, Microsoft, Amazon at marami pang iba. Safe ba ito? Hindi guaranteed ang return pero diversified, less risky kaysa bumili ng isang stock lang. Ang volatility naman means galaw ng presyo. Minsan taas, minsan baba, parang roller coaster lang. Pero normal lang ito sa stock market. Ang mahalaga, alam mo kung kailan mo kailangan yung pera. Kung short term lang ang plano mo, like 5 years below, masyadong volatile ang stock market para sa'yo. Pero kung long term ka naman, like 5, 10, 20 plus years, pwede kang mag-invest dito. Ang stock market crash kasi is nag-average ng 3 to 5 years bago makarecover. Bago ka mag-invest sa kahit anong account, investment, lalo na sa index fund, alamin mo muna ang tatlong bagay na to. Number 1, goal. Para saan ba ang pera na ini-invest mo? Para sa retirement, education, or pambili ba ng bahay? Number 2, time horizon. Kailan mo kailangan ng pera? Pag less than 5 years, huwag mong ilagay sa stock market or sa S&P 500. Number 3, risk tolerance. Kaya mo bang matulog kahit mababa ang value ng investment mo sa short term? Isa sa way para malaman mo yung risk tolerance mo is to ask yourself, if mag-invest ka ng 100,000 pesos sa S&P 500
and nag-drop ito ng 80,000, ano ang gagawin mo? A. Would you panic and sell? B. Would you hold and wait na bumalik ang presyo, then sell? Letter C. Would you buy more when it's on sale? Ang sagot mo reveals your true risk tolerance and emotional readiness as an investor. The market will have ups and downs. What matters is how you respond. If hindi letter C ang sagot mo, I recommend don't invest in S&P 500. Ang investing ay hindi pang madalian. It is a journey and not a race. For this example, gagamitin natin ang BPI kasi meron silang peso-denominated version BPI US Equity Index Feeder Fund which tracks the S&P 500. So kung peso ang ipon mo, hindi mo na kailangan magpalit ng USD or dollars. Mas simple ito, mas convenient, at hindi ka masyadong exposed sa currency fluctuation and currency conversion fees. Ito ang step-by-step guide kung paano mag-invest sa S&P 500 gamit ang BPI US Equity Index Feeder Fund, the peso version. Step 1, this is the basic. Mag-open ka ng BPI Savings Account plus BPI Online or BPI app. Kailangan mo ang BPI Savings Account at BPI Online Access para makapag-transfer ka at makapag-invest. Pwede kang mag-open sa any BPI branch o sa mobile app kung gusto mo ng online application. Pag na-activate na ang account mo, may access ka na sa BPI Online Banking, ready ka na para sa next step mo. Step 2, mag-enroll sa investment account. Merong dalawang paraan kung paano makapag-enroll sa investment account. Option A, gamit ang BPI or website, you can just log in, tap investment, UITF, and then sagutin mo ang investor profile questionnaire. Required yan under the Bangko Sentral ng Pilipinas rules. And sa option B naman, you can just simply visit any branch. After mo naman mag-enroll online, may notification ka na kailangan mong pumunta sa branch just to complete your Customer Investment Profile or CIP. Pagdating mo naman sa branch, tatanungin ka nila kung ano ba ang investment goal mo, like growth or retirement, gaano katagal ang balak mong mag-hold ng investment. Ang recommended kasi ng fund is 5 years or more. And then risk tolerance mo, kung conservative ba, moderate, or aggressive. Pero kung sure ka na sa US Equity Index Feeder Fund, sabihin mo na you are investing for growth and you are comfortable with medium to high risk. Step 3, mag-deposit ka na sa investment fund mo. Kapag okay na ang investment account mo, mag-transfer ka na ng pera mula sa BPI savings account mo, minimum of 1,000 pesos, confirm ang transaction, may confirmation sa email or app application pag natanggap na. Step 4, bilhin ang investment fund. Gamit ang BPI app, you can just stop the investment, click subscribe, hanapin mo ang fund, the BPI US Equity Index Feeder Fund, Class P, PHP. Ito ay isang feeder fund na naka-invest sa Vanguard S&P 500 ETF sa US. Step 5, check the fund details. Bago mo i-confirm ang transaction, check mo muna ang mga ito. Minimum investment, 1,000 pesos. Risk level naman is high, kasi exposed ka sa equity market. Ang currency naman is Class P or PHP para sa mga peso account holders. USD class naman kung meron kang dollar account. Pero optional lang yan. Pero if nasa Pinas ka, always choose the Philippine peso currency. Step 6, you can monitor your investment or just set it and forget it. Sa BPI app kasi, pwede mong tignan ang performance ng investment mo, pwede ka ding magdagdag ng investment anytime, parang monthly lang na hulugan. Or DCA, dollar cost averaging. Reminders lang po para sa mga investor. Hindi ito stock trading platform. Managed fund ito na nakabase sa S&P 500. Hindi mo direct na pagmamayari ang US stocks pero kumikita ka depende sa galaw ng index. Wala itong guaranteed return pero historically maganda ang long-term growth ng S&P 500. Ang recommended holding period naman nito is at least 5 to 10 years. Kung hindi mo pa kayang mag-invest ng malaki, okay lang yan. The important thing is nagsimula ka at alam mo ang ginagawa mo. And always go back to your goal. Hindi ka nag-i-invest para yumaman agad. You are investing for your future self at para sa pamilya mo. Kung nakatulong tong video na to, please give it a like, share sa mga friends or family na gustong matuto, and mag-subscribe for more content on saving, investing, and personal finance in a smart way. Comment below kung anong banks or brokerage ang pwede kang maka-invest sa stock market na hindi ko nasama or na-mention sa video. Tandaan, education muna bago investment. Kita-kits po sa next video. Salamat!